Feeling fan ng T1? Si Faker lang naman kilala. It's Philippines! Spaghetti o karne? What? Uy, hindi na makita anak ka. You don't hate the play, hate the game. Ano ba ibig sabihin nito? Kumusta yung mga kansero ko nga pala si Paolo at ngayon dadaatin ng mga sulot o sukot mga video sa internet. Handa na ba kayo mag-cringe? Ako hindi, kahit kailan naman. Kaya atin agad simula, bigyan mo ako ng score dyan. Ano ang mananalo ngayon? Galing kay Kenshin. Oh, may pinagdadaanan si Kuya. Gusto ko yung tropa mo umalis na lang. Bahala ka dyan. Hindi ka ito sasamahan. Okay, sulot. Dahil mukhang hindi naman niya sinasadya. Kasi nakita ko yung ano niya parang tumalsik talaga eh. Tsaka alam niya, sinadya niya yun, siya mag-aayos niyan. So, galing kay Irene, no. Tanginang Doraemon yan. Nakatakot pa mahaba. Belas ni Doraemon. Parang uncanny eh. Sukot. So, galing kay Ni. Okay, ano to? Ice cream. Uy, hindi na makita anak ka. Gusto mo rin? Pabili ka sa mama mo. Napagtripan. Oh my God, napagtripan pa. Ito ang nagsimula ng sorbetes na naging sabina dahil kamakailan nag-post ang nanay nung batang nasa kanan na si papangalan natin si Mami. Nagalit siya at hinanap niya na nagngangalan daw na si Seven. Ito ang kanyang sinabi. Si Seven hindi pa po masyado nakakasalita at hindi kaya magsumbong o ipagtanggol ang sarili niya laban sa adult na may masamang intensyon o motibo sa kanya. Kaya po kami magulang gagawa ng akbang para malaman ni Seven na kahit mag-viral pa ito at umabot pa sa paglaki niya, may ginawa kami para ipagtanggol siya. So nahanap na daw nila yung mismong nag-post nun kasi para kasuhan siya ng child abuse at cybercrime. So bago natin puntahan yon, tingnan muna natin yung parehong side na nagko-comment regarding sa issue na ito. Meron nagtasabi sa side naman nung nag-post na wala naman daw ginawang masama. Mabuti na nga lang daw na hindi niya binigyan ng ice cream kasi daw baka allergic siya at kung ano-ano pa. Unang-una, pwede natin i-blur ang pinopost natin online. Pwede blur lalo ng mga bata na di natin kakilala. Diba? Very extra careful tayo pagdating sa mga ganyan. Kasi under nga ng RA 7610, diba sinabi dito, ayan, ang children ay mga below 18 years old na hindi kayang pangalagaan ng sarili nila o protektahan ng sarili nila sa abuse, neglect, cruelty, exploitation, or discrimination. Kasi pinost to online, nag-garner ngayon to na iba't ibang comments sa netizens at umabot na halos ng lagpas 12 million views as of recording yung pinost ngayon ni Kuya TikTok. Well, sikat ka na Kuya. Nakuha natin ang virality na ating hinahanap. Ngayon nga dahil nga hinahanap nila, di ko ayon alam kung gugustuhin nila makipag-areglo, kung dadali pala sa mas malaking kasuhan. Dahil ngayon, mas marami ka na kailangan i-prove. Meron bang mali siya? Saan to ginawa? Mukhang sa playpen. Pero di ba, ang court of law na ang dapat humusga yan. Hindi dapat ang mga netizens tulad natin. So ayon sa cybercrime law, depende yan kung sa papaano nila pinresenta at kung sa titignan mo yung mismong video, di ba, medyo napagtripan yung bata, di ba, sinabihan niya na pabili ka sa nanay mo at mukhang hindi lang may pambili ng ice cream si nanay, meron din siyang pangkaso. Unang-una, ang pagpo-post din talaga ng mga bata sa internet o mga babies ay iffy na. Mapaikaw pa mismo yung magulang, okay? Hindi lang to para sa mga hindi mo kakilala. Kasi naalala ko lang na itong video na to, share ko lang sa inyo, na si Nakrikt. Ito sa inyo to. Maganda to eh. Pato sa mga post ng mga magulang dyan ha. Alam ko proud tayo eh. Okay? Alam ko masaya tayo. Na proud tayo sa kanila. Masaya tayo para sa kanila. Pero tandaan nyo, pag yan na post sa internet, nandyan na yan habang buhay. Alam ko na proud tayo. Bakit ko kailangan mag-adjust para sa iba? Pero ang internet ay walang sinasamba. Okay? Lagi tayo mag-iingat. Tulad na makikita sa video na to. Dahil sa AI. Pwedeng gayahin yung boses. Pwede nga siya patandain. Pwedeng gamitin. Basta, di ba, lahat yan nagiging data. Pwedeng gamitin lahat yan. Hey Mom. Hey Dad. Ayan, so may ito yung AI-generated image at voice. Well, a digital version of me. Just a bit older. Amazing what technology can do these days, isn't it?
Nakakatakot dito no? Paano kaya rin nasa bakasyon ka, biglang tumawag sa'yo kailangan ko ng tulong dyan, aksidente ako, meron ako, as in, narinig mo yung boses, hinihingi sa'yo yung password, o pin code, o kahit anumang importanteng bagay. Diba? Diyan All you need nagsisimula are a yan. couple of pictures, like the ones you share on social media, where they can be taken and used by everybody. I know for you these pictures are just memories, but for others, they are data. And for Ayoko nang iba kasi iba dito ay medyo trigger warning na sa iba. Basta alam nyo naman gaano kasama ang mundo kung gugustuhin niya. Pero meron din naman ang kabutihan dito. Kaya babalik tayo dun kay Kuya na di ko lang ba't hindi pa niya biller. Sa totoo lang kung biller niya yun, hindi yun big deal. Kasi kung comedy ang pag-uusapan, di ba? Since yun lang una nagpa-viral doon, makukuha pa rin naman yung point nun joke kung binlur niya pero hindi niya na-blur. Ganun lang kasimple. Kasi mapapahiya ngayon, di ba? Kasi may makakakilala dyan. Kung hindi makikilala nung mismo mga magulang yan, di ba? Yung mismo enkwentro na yon, edi hindi ka sana mahahanap. Tulad nung pinakita dito sa yung mga pwede mag-complain, offended party. Ayan, diba? Who may file a complaint under Article 11, diba? Offended party, unang-una lang, pangalawa pa nga yung parents or guardians. So yung mga mismo man na-offend mo, mapipinpoint nila, anak ko yan diba? Or anak to ng pinsan ko o ng kapatid ko diba? So yun ang ating nakalimutan, diba? Meron tayong pambili na ice cream, pero hindi mo talaga mabibili ang tamang asal. Ngayon, syempre, hindi na natin papakita ang pangalan ng mga tao involved dito dahil korte na dapat ang humusga dyan at magkaroon ng final verdict. Titingnan natin, hopefully maayos to at sana pagdaanan nila yung full extent of the law para makuha ito at yun lang. Kaya mag-iingat kayo, magbibili kayo ng ice cream siguraduhin yung meron din kayo pampiyansa. Sukot, galing kay Lakas Bobo. Yep, so, mukhang sa mga nakikita ko nung kanina kay Kuya, mukhang totoo nga. Tayo ay nasa top ranking ng mga bobo. Ako sure na ako, ewan ko lang sa inyo. Ikaw na yung magdala ng ating flag, Bigel. Maraming salamat. Masusulot natin ang #1 spot galing kay John Ray. Getaway van to pag may bago kang nanakawan. Tara, riding in tandem! Taylor Swift din kami tawag mo pag may nadekwatan Bankrupt era. Taylor Swift bankrupt era. Sulot. Wang kaya kay Nino. Baw! Sunog daw! Galing Di yun nakalaan ng tanod kung ito yung mga tambay. Sulot. Galing kay high score mo sa internet love. Well, magpupunta rin sa Rapid 12 action si Kuya. Tingnan natin kung ano mangyayari lore development sa mga yan. Pero hayop ka, sukot, leche. Wag po natin gawing katatawanan ng domestic abuse. Pero yan kay Hits Jenny. Uy, sorry. Pucha, handa na to sa Pasko Yung pang ilang init mo na. Umiinit na ulo. Ilang cut yan? Kalaay. Ilang ko lang kita ng pizza cut. Ito may party cut pala ang spaghetti, di ko alam. Spaghetti o karne? May karne naman na spaghetti. Ay, pakiblur na lang ulit yung nasa likod, leche. Ayoko na, na-trauma na ako Tumitigas. Ay, hindi ko pala i-blur. Kita mo, hindi natin kailangan i-blur yun kasi kasama yun doon sa content. Ito mismo nag-post. Diba? Yun yun, may iba't iba kasi talaga circumstansya at factors kasi involved. Pagdating sa ganyan, hindi naman ibig sabihin hindi dapat Pero diba, yung possibility, i-lessen mo yung pag-record ng mga bata. Diba? Parang, na yun, parang risk involved na yun. Sunod, sulot. Pero isupot mo na agad yan galing kay Bebe. Tangina! Ayoy, Umi. Hindi mailabas. Di ko alam kung content lang to o legit na baka hindi naman, iba naman, di naamoy Hindi ko alam, so ibang haki yan, ibang pampalakas yan. Misleading daw ang video na to, na-cut na yung video, natamaan pa yung part ng mukha ni Bangka, kaya ganyan yung reaction niya. Guys, gumagawa lang ng issue. Kaya okay, tama nga yung hula ko. Kasi hindi na ipapahusga sa lipunan.
ano, tinamaan talaga si Bianca sa baba, kaya sa vid na yan, alerto siya. So, natuto na siya. Sabi, kaya ako tatakay, bakit hindi nag-react yung dalawa pang host, diba? So, ayun nga, mahirap nga talaga pag didiskita ka sa internet tulad nung nangyari doon sa bata, diba? Ayun nga, iba kasi yung standard pag mga menor, mas protected sila under the law compared sa mga adults na mas kaya naman. Diba? Basta marami factors yan. Hindi naman agad-agad malalaman. Kaya nga, mahirap manghusga sa internet. Galing kay Papi Boy. Sukot dahil walang konteksto. Oh my God. Yup, takbo. Sana ito na lang din ginawa ni Kuya doon sa playpen. Tumakbo na lang agad siya nung nakita siya na isang bat. No, hindi ko yan gagawa ng content at hindi ko pa ito ipopost sa TikTok ko. Sulot, gigil sa tropa. Galing kay Mark Steven. Uy, sarap pulutan. Kaya mo na lagi ba ako pinapakante? Hayop ka. Leche. Puro kapulutan kaysa busugin mo yung ng hangin yung chan mo sa kapagkanta. Sukot. Kali kay Jerome. Yeah. Two-side duality of man. Diba? Ito ay yung nilalayuan niya. Diba? Yung Jollibee. Ang ating gains na dapat makuha. Sulot. Dahil good. Diba? Kita mo yung konteksto. Meron din naman doon. Diba? Pero, konteksto, hindi siya doon para mamahiya. Diba? Meron yung may iba't ibang intention yan sa pinapakita mo sa internet. Ano to? Wow. Ha? Geto rin ako eh. Ito daw yung longest na mattress, fall? Ang daming time na Eurotex. Ito rin ako pag narinig ko na yung bell ng klase o nagsimula na magsalita yung boss ko, tulog na. The record was attended by Multiplex RNC Philippines or Eurotex in the Philippines. Ito rin ako pag nagsimula ng mag-lecture si Prof. Well, sulot na to dahil at least nakagawa tayo ng record. Huwag lang yung record ng pinakabobo sa buong Asia. Hindi ba tayo natutulog na lang talaga? Idol. So kailangan nila antayin matapos lahat yan. Ilan lahat yan? Ayun, nasa 500 na tayo. Ay, umabot na ng 2,300. Paano pa isa dyan, no? Hindi bumagsak? Like, epal lang. 2,000 na yan. Nakaibang pagmamalaki, pero diba, proud ako para sa... Ay, si Catherine ba yan? Largest human mattress dominoes. Yung pala yung term. Sulot. Basta kahit anong naipanalo ng Pilipinas, masaya ako para sa atin. Ito, sana maitanim din natin ang pag-ibig. Pero natainin natin ngayon puro pighati at poot sa ating kapwa. So, sulot sukot dahil kainggit ka naman, Lodi. Galing kay Cool Steelboy ng Hihikaya. Tagalog, hindi ko gets. Bisaya ng Hihikaya. Di ko gets. Paki-comment na lang. Salamat sa di ko gets. Galing kay Janine. Oh my God. Ate, pasabit na lang. Di ko to kasalanan. Siya nagsimula. Ano ba? Makaka-cancel ako ulit. O masarap yung ice cream. Mukhang napasarap nga na ice cream. Tayo ng hashtag yan ka. Men, context, hindi ko sila friends. So, dili na ako comment. Okay, sulot. Dahil nandito tayo for good vibes. Mga solid na comments sa internet. Gatekeeper na feeling relevant. LOL Esport. Galing kay Joshua. Feeling fan ng T1. Si Faker lang naman kilala. Well, yung siya nga lang naman talaga kilala ko. At hindi ako fan ng T1. Leche. Ano ba na? Hanggang ngayon ba naman meron pa rin nangge-gatekeep? Dota pa rin. Yan ang tunay na mangge-gatekeep. At least kami, hindi lang puro mga Asian ang nananalo. Magsimula tayo na away sa comment section. Di ako basta respeto sa lahat. Kasi pareho naman Dota, lol. May kupal at may cancer sa internet. Sukot! Ito galing kay C. Paleontologist. Ay, paki-blur yung teacher. Man, kanina may matigas yung... Dumadagdag yung mga matitigas sa mukha ngayon, ha?
Pero good luck sa'yo. Sana ganyan ang reaction ng teacher mo, anong prof mo. Pag gagraduate ka na, parang, ba't ko iaabot sa'yo yung diploma mo? Taken ba yan? Taken 3? Bobo ka pala eh. Bobo ka pala eh. Bobo ka talaga tayo. It all interconnect. Sabi ko nga ba sa inyo? Sukot. Ito, guys. Painom ng gamot ang tatay nyo. So much, God bless you. Wow, Sarah, thank you so much. Thank you for the gift. Uso to, no? Yung may face mask. Wow, Sarah, thank Ito you na naman for tayo. Hindi natin alam pinagdadaan ko. Baka naman kailangan niya para sa kanyang pamilya. Diba? Hindi natin masasabi. Pero yun nga, initially, nakakasukot. Pero respect the grind. Wow, thank you, bro. Power. Hindi hindi cringe ang nagsisipag sa kahit anong paraan. Wow, thank you, bro. Sarah, thank you so much. Kaninong tatay ito? O tito, okay. Sunod, okay. Sulot. Dahil nagsusubok siya. Okay, na importante. Ito, geng. You don't hate the play, hate the game. Ano ba ibig sabihin nito? Pucha, naubos na yung buong album. Tiran mo naman kami. Hey! Ulang pasa. Okay lang, naiintindihan ko naman nung panahon ko din. Talagang sukot tayo. Di ko gets din to don't hate the play, hate the game eh. Sa anong pinanggalingan yan eh. Pero sukot. Kaganaan ka talaga. At kay Rosemary Cat. Woo! Oh, the flip! Aray ko tayo. Paano mo kakainin? Nagpabili kay nanay ng nisin. Very good. Ayup ka. Sulot. Nalahype mo ako doon. POV, nag-lights on sa bar. Tapos nakita mo yung itsura ng kamon mo na wala. Una, baka na kamukha mo rin kasi si Fiona. Hindi natin masasabi. Supsop. Dahil supsop yung labi mo. Galing kay John. Ba, ikaw na perfect attendance, complete outputs, at matataas sa score sa quizzes and activity. Teacher mong di kilala. Teacher mong di ka kilala. Well, hindi naman lagi ganun yan. Baka nagkakataon lang nga na minsan may mga ganun teacher. Tulad nung kanina, di ba? Diba, sino yung kupal doon? Diba? Yung nagtuturo na kahit medyo boring, ay yung nagtuturo ng maayos, o yung nagtataken sa klase. Pumili ka na lang. Sukot! Ano to? Sarap! Ito yung cravings ng mga buntis eh. Sunny side porado. Huwag tayo manghusga ng mga gusto natin kainin. Iba nga asim-asim gusto natin kinakain eh. Ano ba? O yung paiso. Hard-boiled naman ito. Sunny side out. Mas healthy yung isang champorado, leche. Sukot! Galing kay Liam. Sana ito lang ginawa ni Kuya nung nakita niya yung ice cream. Ay, nung nakita niya yung isa pang bata na pikit mo na lang, wag na natin i-post, o balis na tayo. Nasa baking section ba siya? Sunod! Sulot! Pero kailangan niya bagong supot dahil pumutok na. Galing kay Jongin, pandesal na matigas sa tapat ng kanto, sadness na masaya. Well, ito lang siguro yung nararamdaman ngayon ni Kuya dahil masaya siya sa kanyang pinost. Pero malulungkot siya pag nalaman na niya yung parating sa kanya dahil as of recording, hindi pa natatanggal yung video. Galing kay MJ. Naman, good vibes lang. Pantanggal lang nung sukot ko. Yan, gagawin nyo ngayon yan pag merong enforcer sa tabi nyo, MMDA ha. Sulot. 1919X. Ano to? Philippines! Yung sa ano? Miss Universe. It's a bird. It's a plane. It's Philippines! Yung context daw dito. Crowned with the captain's hat, this costume is a salute to the delegate's role as an Air Force Philippines. Context daw dito, nagkaroon na daw technical difficulty nung simula pa lang. So kaya nakabukas na agad kasi yun nga yung mas maganda kung magaganon. Well, yun talaga, importante, hindi daw na-orient ang Pearl of the Orient Seas. Pero okay lang yan, importante, susubukan natin. Ang importante, kahit meron tayong setbacks o mga problema kailalagpasan, dire-diretso pa rin tayo. Dilalagpasan pa rin natin yung problema. Mga Pinoy, pag may dayaan si beauty pageant, mga Pinoy. So ito pala muna, sulot. Ito sukot dahil minsan nami-misplace ang ating importansya. Pwede naman sana pareho. Pero kung mapapansin mo yung mas makomment, yung mas merong pake, di ba? Ay yung sa mga ganong bagay. Pwede naman tayo ang tao naman hindi naman yung black and white eh. Hindi naman yung para ito lang dapat isipin ko eh. Pwede naman tayo mag-enjoy para panggalaw ng oras o pampasaya lang ng oras sa mga beauty pageants. Pero
meron pa rin tayong pake sa nangyayari sa ating buhay, sa Pilipinas, at dito, in this case, sa gobyerno. Sukot! At panguli announcement, di ko na po kaya at hindi ko na rin kaya mga pinapanood ko. Talaga nangihina ako sa mga nakita ko kung salut ako sa mga kaya pa hanggang bukas at tinapos ang video nito. Salamat sa inyo. Kung gusto pa ng mga ganito, meron tayong playlist na sulot o sukot sa baba. Huwag nyo kalimutan like, share sa mga mahilig sa ice cream nyong friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo na mamaalam. Shoo! Tayo na sa sineskwela, tuklasin natin ang siyensya, kinabukasan ng ating bayan, siguradong